guys! So, ang gagawin natin ngayon, magluluto tayo ng kare-kare. Una natin gagawin ay iinitin natin ng mantika para maigisa natin ang bawang at sibuyas. So, kapag mainit ng mantika, ilagay na ang bawang. Tapos ang bawang ay sibuyas. Since luto na yung bawang sibuyas, pwede na natin ilagay ang karne. Bali, na pressure cooker na natin yung karne natin para mabilis na lang maluto. And, pwede na natin ihalo ang ating atsukate. Kailangan lang natin haluin ng maigi para maging well-even ang kulay niya sa karne. Siyempre, lagyan natin ng konting paminta. Mukhang masarap na. Next ay konting patis. Konting patis lang kasi yung beef natin kanina, nung pinakulo natin, nalagyan na natin yun ng salt or asin. Yan. Sa separate bowl nga pala, nagtunaw ako ng 2 nor cubes, as in beef cubes, and yung kare-kare mix. Ready na natin ilagay yung ating tinunaw na mixture. Kung gusto nyo malapot, pwede nyo dagdagan ng cornstarch. Kumukulo na, pwede na nating lagyan ng peanut butter. Peanut butter kahit any brand, pwede naman. Maraming peanut butter, mas masarap, mas malinamnam. Ayan, so ready na ilagay ang gulay. Ang gulay natin ay na-steam na. Nilagay natin ay puso ng saging, sitaw. Ilubog lang natin sila sa sarsa para malasa mamaya. And then, pwede na ilagay ang pechay. Ang pechay natin, hindi na natin kailangan steam kasi mabilis lang naman ito maluto. So, ilubog-lubog lang natin at takpan hanggang sa maluto siya. Preferred ko yung prinito at yun ang inihalo sa kare-kare. Ayan. Ready na ang ating kare-kare. There you go. Sa mga bago sa channel ko, you may click on subscribe, like, and ring the bell button para ma-notify kayo sa susunod kong cooking.